maganda dito guys. Ay, maganda dito mag-date-date. Maganda dito mag-date-date. Uy, kasi matahimik ba? Tahimik. In the middle of the bush. Kayo lang dalawa. Mag-picnic. Maganda dito guys. Maganda magmuni-muni. Mas maganda kung meron kang kasama. Char! What? Diba? There's so many nice places here in the Blue Mountains, mga bay. Dito sa amin. National Park. Ang daming mapuntahan na magandang lugar. Okay guys, balik na tayo sa sakyanan. Ayan, kasi yan ang Jelly Bean Pool. Yan, diba? Okay. Balik na tayo. Ang ganda dito eh. Maganda talaga dito. Ang daming magagandang lugar dito sa amin. Kung gusto ninyong nature, dami dito sa amin. Magagandang lugar na mabisita. Bakit hinahangak na ako? Oy, naghahangak na ako. Ayan. Ay. Malapit lang ito sa amin mga bay. Mga 30 minutes drive. Malapit lang kami sa bukid. Malapit sa Blue Mountains. Uy, Ginoo ko, mamatay na ako. Hindi na talaga ako fit. Kasi agoy. Bye-bye Jelly Bean Pool. Ayan, walang makaligo sa Jelly Bean Pool kasi marumi yung tubig kasi bago lang kami dito nagbaha. Okay. Yung mga babae doon naghigda-higda ba, nag-sunbathing pala. Oh my god, mamatay na ako. Mamatay na talaga. Merong daming nagdi-date dito eh. Mga kabit nag-date dito. Car park ya guys. Ayan. Yan ang car park dito. Agoy, Ginoo ko. Ay, mamatay naman tingali ko ani. Ay, simpa ko. Ayan, Jelly Bean Pool. Ayan. Maganda dito sa Blue Mountains, guys. Ayan, danger. Ayan. Oh. Kung sinong magpunta dito at magbisita sa akin, dalhin ko kayo dito. Dalhin. Oh my God. Dalhin ko kayo dito sa aming bukid. Sa bukid namin. Malapit lang ito sa bahay ko. Ayan. Tingnan natin kung anong meron dito sa kabila ng car park. Agoy. Hala, unfit naman dyan ko eh. Ayan, oh. Ay, bush. Ayan. Maganda yung panahon today kasi hindi masyadong init. Makulimlim, fresh na air. Anong meron dito? Mag-explore tayo.
Maganda mag-explore dito sa bukid. Maganda talaga dito, no? Kasi ano wala, mayroong panty. Wala, may nag-jer-jer dito ba? What? May panty. OMG. Anong meron dito? Fresh na fresh. Wala, baho tai. Baho tai. May nalibang dito. Yeah, may tai talaga. Parang iro. Tai sa iro. Baho. Agoy. Pang-pang naman ni. Uy. Ay, wala, lizard. Pang-pang na ni siya. Wow. Wow, guys. Tingnan niyo, may pang-pang dito. OMG. Yan ang jelly bean pool. Yan. Sumpay. Sumpay yan. Sumpay, di ba? Marumi yung tubig kasi kapabaha lang dito sa amin. So, hindi daw pwede maligo. Kasi marumi ang tubig. Di ba? Maitim. Ayan. Nandito na tayo sa pinaka edge ng bato. OMG. Di ko magpadoon sa edge kay na ako'y fear of heights. Mukurog yung mga tuhod ko. OMG. Yan ang part ng jelly bean pool. Doon. Yan. Doon. Doon tayo nang gikan. Nang gikan. Ayan. Ito yung eucalyptus leaves, guys. Yung pagkain ng koalas. Ito yung pagkain nila, eucalyptus leaves. Yung ganyan mo, maamoy mo yung eucalyptus, di ba? Eucalyptus leaves. Ito yung pagkain ng koala bear. Ayan, marami ito dito. Ayan, daming eucalyptus dito. Ang ganda ng panahon today. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Sakto-sakto ra. Ayan. Ito? Beatilis? Tingnan niyo. Dahon sa sambag. Sambag. Dahon ng Beatilis? Beatilis ba? Ayan, ayan ang maganda talaga dito sa amin, Char. Maganda sa amin. Agoy, ang tae sa iro na mao di ay na panimahuan ako. Pero mayroong panty talaga dito, mga bay. Anong meron dito? Anong meron? Wala, ninduta diri, Maganda dito mag picture ba, pero magbantay lang ba, mag-ingat kasi kanang agoy, mahulog tayo dyan. Samba ko. Ayan na. Ayan. Magpa-picture ako dito muna, ha? Dyan lang kayo, ha? Pause muna, ha? Kaya magpa-picture muna ako. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye, guys. See you on my next vlog. In the bukid. Thank you. Na ay mga tao nagtanaw sa kuha. Salamat, guys. Thank you so much. I see you in my next video. Make it last for